Chippy? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Good morning! Naimbangkal daw bigat kada kayo amin na po. Maabig yakabasan Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat yamang iparuntal na sari balita isyit ang komentaryo ni Pakaratsari Matuan. Liknay Balay! Siyempre kalapkan tabayo, sari kapaborito yo, amigo yo, RJ Biray Jimenez at your service, always. Tansay magtarilingkor magtariyon kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Siyempre, call of kanta team on the technical side. Ang kapayorom, the only one, Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Huwebes sa tatang tanagagik, petsa 14 sila. Ed bulan na Agosto, ed taon 2025. The long wait is over. The long wait is over. At tatang tanagagik, why apay akin bakit? Aprobado la tatang tanagagik pinirmaan tula ng Presidente BBM Imanso Pitalaran na Karaklan no kasi tanatuloy o dino andi so sayay eleksyon. Decision. The decision was pinirmaan to into law the measure seeking to postpone the barangay and sanggunian kabataan elections this year. Pero nung matagal-tagal pa, parang gusto niyang matuloy, Pero ito ngayon, dumating na sa punto. Talagang tuloy na tuloy. Tuloy na. So, wala yung sinabi niya noon na gusto niyang matuloy. Di ba nasabi niya yan? Parang. So, ang question ngayon, final ba ito na desisyon? Ayun. Kung matutuloy. Kung matutuloy. Final na yung desisyon na ni PBBM. Yes. Nasa puso't isipan na ni PBBM na aprobado niya yung batas na pinopostpone yung eleksyon. Instead na sa taong ito magaganap sa December 1, pinospone po yan next year. Anong kon? Meron 2026. Anong narinig mong niya? Siyempre sasabihin niya may rason siya diyan. Anong komento niya? Komento, parang gano'n. Oo. Anong komento niya? Tingnan natin kung ano yung komento niya. Sa kanyang pag-aproba. Yes, so dapat may komento siya. Pag-postpone na ito ng eleksyon na tatang tanagagig. Kasi may usapin diyan na may say o may decision diyan ang Korte Suprema. Oh yes, of course. 'Di ba? So yun apatan sa pitalaran ng tayo kapaborito RJ. Anto kasi so amay onsublay yakurang wala ray tawag to political lawyers timat. si Makalintal. Yun, particularly si Attorney Romulo Makalintal. Sikat siya dyan, di ba? Sa pagrikisa. Pagribisa. Yes. Sa mga election laws. Nung una, question na ni Attorney Makalintal yung naunang desisyon noon ni Pangulong BBM ya ikuntang tanso eleksyon el barangay sinuplayan ng Korte Suprema. Ayun. At sinabing unconstitutional yung pagpopostpone. Ngayon, ano kaya ulit ang magiging desisyon? So ang tanong mo kanina is kung final na yan. Oo. Kung matutuloy na ba o hindi o kaya may haharang pa. May haharang pa. Mayroon pang magiging sagabal. Yan. Sa postponement. Kaya hintayin natin. Ngayon kasi before that may apila na si Attorney Romulo Makalintal. At sa kanyang appeal niya kay Pangulong BBM mismo, wag
wag niyong ituloy yung pagpirma sa pag-postpone ng eleksyon. Sikatutan. Yun. Oo. So, Kasi Karoto. ang alam ko dyan, yun lang yung hinihintay niya. Para naman siya makakilos. Yan. Yes. Para makakilos na gumawa ng ulit ng hakbang para, di ba, questionin. So, ngayon, pinirman kahapon, So, hintayin natin. Baka, meron na siyang rason para yes. kontrahin at magsampa ng petition sa Korte Suprema para sabihin unconstitutional yun. yung naging desisyon. So ang tanong, ano yung ang tumiisak lang to? Ano yung kanyang magiging move diyan? Ano yan? Pwede ba ang TRO? Petition. Petition? Oo. Magsasampa siya ng petition Ano, pwede na pa bang declaring such law as unconstitutional. O pagka ito pag-usapan lang natin kung sakali na idineklara ng kasi Korte Suprema yung una, di ba? Tapos siya uli yung hihingan niya ng payo or ng desisyon, parang ganon, dahil may petisyon, di ba? O so, alangan na yung Korte Suprema susupalpalin yung yung dati niyang posisyon, di ba? Yes, So, of course. Yun yung mga question diyan. Tatandahan po natin lagi. Sika, ande, aganayari, kung minsan walay si Mumra, ipaldan si Kalamot, anto, nayarin talaga. Ibagam sirin, nayari lang ko mo. Hindi naman pwedeng ganon. Sakdaran mo may unaan niya hindi desisyon. lang yun. Hindi Parang dahil sa ganon. susakdaran nila, kapaborito Ajay. Ibabase may din nila. Decision we have to remember, yung Korte Suprema kasi, yung final arbiter natin. Final At sila yan- final arbiter. At sila yung ating taga-interpret Yun. ng mga Batas. batas po natin. Nagkalala ray unang turay provision si Odman yakasulat at sa may constitution tayo agontan at tatang nitan. tanagagik. So, ang mangyayari, siyempre, ang constitution, kung ano man yung magiging decision po nila kapaborito RJ, hindi rin pwedeng suplahin ni Pangulong BBM. Bakit ka mo? Bakit? Kasi pag sinabing unconstitutional ng Supreme Court yan, baka ma-impeach siya. Pag pinili. Grounds yan for impeachment. Okay. One of the isa sa mga grounds na pwedeng ma-impeach ang Pangulo. Kasi So, kailangan niyang sundin. kailangan yung Kung sundin. ano yung naging desisyon Yes. about that. Oo. So, pwede pa. Pwede Yes. pang Oo. until when yung magiging decision naman sa petition. Oo. Until when? Mga siguro isang buwan. Ganon. Kasi, Mga ganon. kasi parang 'di ba maghahabol na naman sa oras. Kasi naka-set na yung pwede pa siguro dahil October yung election period O sige. So hindi pa pwedeng magpa-relax yung mga incumbent ngayon, hindi pa. Hindi Kasi pa. marami ng kahapon nga nung nadesisyonan yan. Hinintay talaga kasi parang hapon na So may nagpainom na May alikas ako, nagpainom na Excited na, excited? Hindi, yung yung incumbent ang nagpainom. Sabi niya, tuloy kami. Ito na, magpapainom na ako. Imbis na magtitipid pa para sa eleksyon, magpapainom na daw. Pero alam po ninyo, Oh. dahil kung sakali ma-postpone niya, at tuloy-tuloy yan ma-postpone kapaborito RJ, ang tumimbaga to ng Comelec Chair Abalos. hindi, Abalos. si best friend mo. Obsolete. Si best Si friend Sao. mo. Yasay kwanto, the Comelec will need an additional billion pesos. Next year. Budget, sa budget Sa nila. budget. Kasi, i-implement na nila yun madadagdagan yung budget nila dahil sa pag-postpone ng eleksyon. Sige ba ito ibaga ng Comelec Chairman George Garcia? George. Wala lang kasi supundo para sa atan. Natan ta postpone, siyempre another preparations na lamatan. Yes. So they will need another additional budget. Tapyan jarumtan at may natunton daman. So panuntunan da ditan at Comelec in the implementation of such order. Nako. Diba? Pero let's just wait wala and see pa. perde. Wala savings, wala perde. Wala mo, siyempre. Socialist. Ano ba yan? So yung kumpare kong manginginom na kagabi, dahil nagiinom nagpainom
Oh. Ay, happy na naman yung mga incumbent, sabi niya. Kasi by 2026, ayun daw ang eleksyon. Pero matalino talaga siya. Alam mo yung sinabi niya? Oh. Baka by 2026, ipospon na naman yan. Oh. Pwede, di ba? Pwede. 2026? Pag malapit na, sabi niya, baka ipospon na naman. Kasi nga, di ba, pwede nilang gawin yan yung mga mambabatas natin. Another postponement. Ano ba yan? Well, Tingnan natin. ang impression na lang natin diyan, Kapaborito RJ, bakit nyo pinaglalaruan Yun. ang Di Constitution ba yun natin? yung ni Makalintal? Di ba? Parang Bakit nadi-deprive nyo yung pinaglalaruan ang Yes. Constitution natin yung karapatan. para lang ma-achieve ninyo kung ano yung gusto ninyong ma-achieve? Pero nasa power kasi nila, di ba? Yung mga mambabatas natin. Na i-touch yan at pwede nilang i-postpone, di ba? Yung barangay election. Pero pag local at hindi pwede. Nakaano na yan. Not unless baguhin yung konstitusyon sa ligang batas, di ba? So, pwede na bang magbunye yung kilala kong kapitan na walang ginagawa? Kung Kasi ako sa inyo, natatakot na kung na ako sa inyo, makaka-election na pero ngayon nagbubunyi kung ako sa inyo, hintayin nyo pa ang Supreme Court. Ayun. Hintayin nyo si So, hindi pa Atty. Romulo Makalintal. Yan. Hintayin nyo. Sigurado Pero yan, nag-aanda na yan. as far as our president talagang is concerned about that is Yan na yan. Yan na yung decision niya. Ayun ang kanyang decision yun na yung to decision postpone. niya. Yes. So sa mga sandaling ito postpone. Antayin na lang natin kung ano pa yung pwedeng magawa ni actually siya lang ata kumikilos diyan. Si Makalintal. Oo, siya lang ang naninindigan. Kaya tayo naman ay hangang-hanga dyan. Dahil siya lang yung naninindigan talaga para maipaglaban yung ating konstitusyon. Kumandidato na ba yan bilang senador? Hindi pa. Pag kakandidato yan, siguro hindi mananalo. Bakit? Sa kakala mo, mananalo dahil sa kanyang paninindigan. Oo. Kasi kinakalaban niya yung barangay official sila. Oy, speaking of paninindigan. Paninindigan. Naku, mamaya may babalikan tayo dyan, Kapaborito RJ. Paninindigan. Kasi may isang konsihal na nanindigan at nagsalita sa harapan ng kanyang mga kapwa konsihal. Talagang may paninindigan. Yes, at binigay niya ang kanyang sentimento. May liknaan to at ating tanagagik. Gusto ko yan. Say kwanto, we are all equal. We were voted by the people. So lahat tayo may karapatan. Yes! Diba? Dapat ipaglaban kung sa alam mo'y tama at nasa lugar ka. Yan. Panindigan mo yan. Sino yan? Sino Mamaya, ipits? Babalikan natin sa pagbabalik ng Liknay Balay. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. San ang puta-putang Iran impormasyon? Sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit,
at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy, sulik na ibali at ating talagagik alas 8:02 sa oras tayo at sign agaw na Huwebes. Kaulap kanta, ni siyempre sa rin magteriyoran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Saan sa'y magterilingkor, magteriyon ka paborito, Joseph Canilang Bacania. Jad siyudad na Dagupan, particularly jad sangguniang panglungsod, karuman walay inmalagay, ya konsehal. Aliwan si Councilor Dada Reyna, no agta sa ya konsehal, ya abayang mala, ya miyembro na konseho kapaborito RJ, amin pigalan na nansumpaso termino to, amin pigalan na akapawil, kumbaga, veterano laya. Ay no, veterano ka mo antatulay ken. May kalaluk. Karaluker, na balang sinansakay. Oo. Antatulay luuban to, antatulay pawayan to, antatulay aminagalaw. At loob na sangguniang panglungsod. Iyarom ko ni. Antatoy agama katunungan. Tan antatoy makatunungan. Makatunungan. Ang tamiraman niya. Yes. Narami abumbulat. Pangasinawa. Ang gapukad katunungan. Andi tawalad katunungan. So abegla. Di antatoy makatunungan. Yan. Tan antatoy katungunan. Katunungan. Katunungan. Okay. We are speaking about Councilor Chito Samson Pala. at Tatang Talagay. Ay, syempre. Believe ako yan. Siya oo. idol ko yan eh. Yes. Idol ko yan. Alam mo na kung saan. Basta idol ko yan. Antayo at Tatang Tanagagik dyan sa palabas kasiran sesyon na sangguniang panglungsod.
na imatunan na balang sinansakay, aliwan sara may waman labat at loob na sa session hall na sangguniang panglungsod, nuagta sa intiron syudad na Dagupan. Through the power of social media at sa atin, sa mga radio, kapaborito RJ, gauntan, at naibantunan na balang sinansakay na ang turay nagagawa at loob na sangguniang panglungsod. Saka naka-live yan, di ba? Kung Yes. minsan, napapanood ko yun eh. Naimatunan na karaklan, arungol datan na abantayan da, no panundan binagaan si Councilor Dada na tumabi ka na lang at makinig ka na lang. Ayun yung mga previous Yon, yung mga previous. na session. Yon. Oh. At naimatunan mo na karaklan, tan arungol damat sa boses ng Councilor Dada, no panunton tinmalindag. Mhm. Ha? Sinagdranto man so samay prinsipyo to. Ha? At sanggunang panglungsod, ya ang gano ambunan dala. Mhm. Ha? Ang gano inaapi na siya. Mhm. Ha? Ang gano uluk-ulukan dala. Mhm. Or kumbaga is ang tamay dyan salita in English, mock. Ha? Wala. No, tungko may jad kini Pangasinan ni salita nilera da satay yung may mumulagan kalay, may kaskasyan kalay. Ang gano pabaengan da kala. Wala Pangasinan tan eh. O singa aliling to singa da kala. Nalunutang ko lang naman. Pangkakasakayan, papastidyoon singuman so aliling to. At sansan timmalindagya, masakdar so sa may prinsipyo to, ya nuantoy makatulungan, si katoy Pero alam mo, napagtalindagan. Kailangan talaga tumalindag siya. Bakit ka mo? Ilan ba sila? Ilan ba yung parang may antuman, may ba mapastidyo? May term eh. Hindi yun eh. 'Di ba? Sa kanya. Ilan ba sila? Kaya siguro nananalindagan dahil ilan ba yung nakuha niyang boto? Yun yung kanyang tinatalindagan. Yun. 1,000 yan, di ba? Ang gano Kontra ilan? Mga ang gano siguro, walang 20. Ang gano siksikaton bukor lang bangatla. Ang takla. Takla may kakarapas ng kunkin, may Salita. Ito manay. Lalamus-lamusun. Ayun. Nalalamus. Oo. Di ba yun yun? Yes. Hindi napapasit yun. Nalalamus. Ang gano untan laso sa may isingay papanang nandad sikato at siya panlalamus da at sikato. Sa kwanda mo lanti bukor to. Pero wad so sa may prinsipyo to ya siguro yung mga ngayon lang nakikinig, bakit nyo sinabing nalalamus? Di ba ang dami? Yung hindi pagbigay sa kanya ng uno na. Di ba? Bakit nalalamus? Sige, ikaw nang sumagot. Bakit uno nalalamus? Bakit nalalamus? Hari kakaiba ton konsehal wala lari staff da. Sikato ang gapo. Unaantan, yarason. Sa kini amay experience to, yan dalat to ng Councilor Dada Reyna, ng binagaandaya, tumabi ka na lang, makinig ka na lang. Insan, wala ray arum niya kakaibaton, nantipak nira, indayo da ni, susama niya ginawa da, at kinan Councilor Dada Reyna. Kanya so, nibaga tayo, na, yes. Kung yan nibaga tayo, ya, lalamus-lamusan da. Kasi ilanti, bukbukor to. Say, kaugsan to ni kapaborito ajay, biini. Mabuti kung yung mambukbukor siga ni hindi naman, di ba? Yes. Yung mambukbukor ka siga ka ni may di ba may babae la mo ni may singa-sikaray lamuson mo, hindi po pwede 'yon. Di ba? Pero sa mambukbukor lang imbis siya may karapatan to, parang pinagkakait pa. Nilinaw so, tumula. Yes. Nilinaw tumula from the very beginning ng Councilor Dada. Kahit na nasa opposition kayo, opposition ako, kanto, kung ano ang tama, susuportahan natin. Sasama tayo dyan. Pero kung ano naman ang mali, bakit tayo sasama sa isang mali?
Bakit natin ito-tolerate ang isang mali? Oh, yun ang kanyang paninindigan eh. Saka alam mo kahit na lahat ng suhestyon mo diyan hindi sasang-ayunan. Ang importante na ibubusngaw mo at nalalaman ng madlang people. Yes. Na nandun ka naninindigan. Oo. And you are doing your duties Yes, and yes. responsibilities. Kasi hindi ka naman nandyan dahil sa mga kasama mo sa sanggunian. Nandyan ka dahil walay ilalo na saray totoo at sika. Tumpak Ya, yun. sika Yun sumangilaban at talaga yung sikara. one. Sika so unat untalindag, ya mangilaban at kanupaganda. Correct. Kaya sika tute gagon to. Nan Councilor Dada. In the same manner as untan mo, so gagon to nan Councilor Ariel de la Concha at bali na ben. Ay, walang matsukapara to. Ay, kaparpara rin kapalaran agi. Ay, sunton to. Ang bukbukor mo. Sige. Kaya ang ganon tuloy pangipasatum at kalamor na sari resolutions to, tan ordinances, agda suportaan Pero mo. tanong ko lang, yung sa Dagupan, wala bang mga parang ang bubergas mo lang bago akini gaguntit si Katiya ay. Wala bang mga sumasang-ayon sa kanya? Wala bang amazing mangyagel yun salitang Pangasinan? Well, meron. Kasi parang majority So nag-iisa siya. Wala ba kahit kuya, ate, o mangyagal? Kasi parang pamilya yan eh. Amay agmula umpila amay singagagundad. Di ma? Pagkaskasilaya eh. Wala may di paran tayo kapaborito ajaya. Blood is thicker than water. Ya ang gapoy arom ya mismon makatulong at sika at oras sa pankaukulan nuwag ta ingan say mismon kapamilya. Teka, nabanggit mo yan. Nimbaga subago. Di ba parang may ka-aplaydo siya dyan? Kapinsan tun patag. Di ba? Okay. Patag. Kaya nga, kadalaan tun patag. Pero ang gadnatan kapaborito RJ, akwanta akin. Ang gapulabat so ni Hani Huto. Agtulabat ni Depensa so sa may kapinsan to. Baka may rason naman siya. Alam mo kapaborito RJ. Pero yung sinasabi mo is, parang wala na ata ngayon yun. Parang thicker na yung water kaysa blood. Pero pag literal, di ba? Blood is thicker. Pero alam ko, naniniwala pa rin ako sa puso ni Councilor Carlos. Bitlan tila. Ay, siya yun. Kapinsan tun putagi. Reyna, kasi mabuting tao naman yan si Councilor Carlos. Kaibigan din naman natin yan kapaborito RJ. Mabait yan. Wala tayong masabi dyan. Very humble, soft-spoken na tao. Kaya lang, Councilor, when will you stand for your kapinsan? Pero wala pa bang tumayo para at least mag-balance man lang? From among them, meron na nga isa, binabanggit natin, si Councilor Chito. Mayroon siya? Oo. Anong sabi kaya? Ito, pakinggan po natin si Councilor Chito Samson. Councilor Chito Samson. The gentleman from Pogo Chico, Councilor Chito Samson, is recognized. Thank you, Mr. Chair. Actually, this is not a privileged speech. Maiksing paalala lang po sa ating mga kasama sa sanggunian. Mr. Presiding Officer, esteemed colleagues, let us remember that we were elected by the people of Dagupan City to serve, to represent, and to protect their best interests. In this august body, no one sits higher and no one stands lower. We are all co-equals, each of us entrusted with the same sacred duty, regardless of our party affiliations or political colors. Our people expect leadership, unity, and action. They did not elect us to be divided, but to walk together. Let us set aside partisan differences and instead join hands, guided by our common goal, the progress and welfare of Dagupan. If we move forward as one, with mutual respect and shared purpose, we can achieve far more for our constituents than any one of us could accomplish alone.
Dagupan deserves nothing less than our full commitment and cooperation. Let us be united for the good of our beloved city. Thank you very much. One more time, Engineer Ang ganda. Kwan, Engineer Nixon. Isa pa nga, parang gustong-gusto Oo, kong pakinggan. pero bago yan. Oo. Ano yung una na parang pinaghugutan? Ba't niya nasabi yun? Yung pinaghugutan? Oo. Siguro may naobserban siya. Yun. Kasi alam di ba mo, parang alam may mo hugot Alam mo kasi pag titingnan mo kasi, majority na sila. Ba't niya Yes. nasabi yun? Alam mo kasi si Councilor Chito Samson, silent observer yan. Oh, okay. Sabi Oh. mo nga kanina is pabalik-balik na. So, ang Yes. tatulay katunungan, Yes. makatunungan, tanaga makatunungan. Actually, there was even one time Oh. in their regular, special session, nung mag-declare ng state of calamity ang Dagupan, Mhm. gusto rin niya magsalita kung bakit kinakailangan, may tatanungin pa sana siya kapaborito RJ. Mhm. Pero he was stopped right there and then na mangibas nga na sa may liknaan to in the same manner na gano'n din ang ginawa Pero alam mo, kay Councilor Dada Reyna. believe ako kasi parang ni-remind niya yung body. Yes. At dapat lang, Mm. salute you sir. Mm. Kasi, siguro sa kanilang composition ngayon, among them, Mm. siya yung talagang veterano. Yun. Oo, siya na Sa sanggunian. sa sanggunian, siya yung nung pinaka-veterano. kasi pagpasok ko pa lang noon, nung Oo. nagkaroon din tayo ng mga eleksyon, ginagamit natin yung Mm. maalala mo, yung sangguniang panlunsod. Mm. Na doon tayo nagkakandak ng eleksyon ng PPRCI noon, di Yes, ba? yes, oo. So, nakikita ko na yung Pangalan niya. doon In the same manner as, the same is true with Councilor Michael. Oh, di ba? Oh, Oo. pero mas nauna siya. And Councilor Joey Tamayo. Pero mas nauna siya. mas nauna siya. Oh, kaya siya yung pinaka veterano diyan. So, Yes. gusto ko yung paninindigan mo, sir. Oo. To remind. Yes. Sige, play mo ulit. Kasi yung sinabi niya is elected by the people. Yan. Pakinggan We nga natin serve ulit. our constituent. Yes. Regardless of our political affiliation, kung saan ka, party or whatsoever. Yes. Ang importante magserbi. So, nung pinapakinggan ko, may pinanggalingan. Oo. Ba't niya nasabi yun? So, may naobserban siya na parang, di ba? Sabi nga niya, Sobra- kapabrito RJ, we are co-equal. Co-equal. No one sits higher. No one sits lower. Tama yun. Because we were all elected by the people. Yun. Ito, pakinggan natin ulit. Sarap pakinggan talaga. Councilor Chito Samson. Councilor Chito Samson. The gentleman from Pogo Chico, Councilor Chito Samson, is recognized. Thank you, Mr. Chair. Actually, this is not a privileged speech. Maiksing paalala lang ko sa ating mga kasama sa sanggunian. Mr. Presiding Officer, esteemed colleagues, let us remember that we were elected by the people of Dagupan City to serve, to represent, and to protect their best interests. In this august body, no one sits higher and no one stands lower. We are all co-equals, each of us entrusted with the same sacred duty, regardless of our party affiliations or political colors. Our people expect leadership, unity, and action. They did not elect us to be divided, but to walk together. Let us set aside partisan differences and instead join hands, guided by our common goal, the progress and welfare of Dagupan. If we move forward as one, with mutual respect and shared purpose, we can achieve far more for our constituents than any one of us could accomplish alone. Dagupan deserves nothing less than our full commitment and cooperation. Let us be united for the good of our beloved city. Thank you very much. Diba? Parang Very nice. Ang ganda kasi Oo. 'di ba?
sa ngalan ng serbisyo publiko, parang ganon. Tama yun. Kailangan equal tayo. Pag nandyan na kayo, yes. pag nandyan na kayo, ang trabaho nyo, bumalangkas ng mga batas, resolutions, ordinances, para sa pankaabigan na karaklan. Pankaabigan na sa lugar, sakop yoya, LGU. Kung yung hindi lang It's not pankaabigan na balang sinansakit si kayo. Kung hindi lang pagbigay ng kasi nakasentro ako doon sa hindi pagbigay ng magiging katuwang naman ni Konsehala Dada Reyna doon sa kanyang opisina. Yes. Na yun yung dapat equal naman sana ng karapatan. Yes. 'Di ba? Yung nga malilino, mabata-batar laman so binit na to. Para maibigay natin yung totoong serbisyo. Ano matanuman yung wala naman ng wala naman ng power dahil nag-iisa siya. Pero ibigay naman na yung karapatan. Decision making, wala na talaga. Wala nang, kung may sagabal pa, wala nang magagawa. Kung sagabal man ang tingin nyo sa kanya. Dahil nag-iisa siya. Okay. Ulitin natin yung sinabi ni Councilor Chito. Set aside political differences. Kailangan natin mutual respect. Respeto at atong tanagagig. No more, no less. Aman labala so kaukulan tayo at atong tanagagig. Kanyan, say sakay ni natin nagsalita si say sakay apitalaran ditan. Paano to may sakay kasi kwanda? Mansalita ba't kasi? Siyempre. Ay, yung sinasabi mo. Kapinsan tun patupatag. Ang tumot kasi sulik na anto. Kasi wala nang magiging issue dyan eh. Lapit ka sa mikropono, malayo ka. Wala nang issue dyan eh. Di ba? Yeah. Bigyan na lang yung kanyang karapatan, then discussion, then kung ano man yung, kung gusto niyo yung wag suportahan, no man yung kanyang paseryoso, sabihin. Yes. Di ba? Basta ibigay lang yung kanyang karapatan. Kung ano man yung kanyang mga reaction dyan, kukontrahin kayo, then pag decision making yan, as a whole, wala na eh. Talo naman siya eh. Pero yung ipinapakita na parang nalalamos yung term na di ba? Kasi yun yung parang nakikita na. So kahit na kalyado, parang nagsalita na rin. Di ba? Sabi nga nila, up to what extent yun na pwedeng itolerate nung kapinsan, yan nalamos may kapinsan to. Yun. Actually, wala yan ang tanong ngayon sa Laibali na yung ng mga taong bayan. Yes, At to what extent maninindigan yung isang kapinsan na nakikita niyang nalalamos may kapinsan to. Yung liknaan ng umbali parang may challenge. Of course. Kasi of all people, sabi nila siguro, dapat ikaw of yun. all people, dapat ikaw ang unang maninindigan na wag naman nilang masyadong lamusan may kasi kapinsan mo. Kasi nasa isang kayo. Kasi isa lang yan. Isang lagwer, isang bubong, isang tahanan. Ang implications kasi niyan, kapaborito RJ, kapamilya, lalamusan da. Saka Hindi ba pag nilamos nila ang kapinsan mo, para ka na rin nilang nilamos, it will reflect on you. Ako untang kapaborito RJ. Baka sabihin, baka may magsasabi sa atin, ang pinagawan to, syempre majority rap. Pero kailangan talaga may paninindigan. Of course. Kung si, kaya niya, why not? May hangganan din yung panaglamos. No masyadong personal na rin yung panaglamos, biro mo sabihan ka ng tumabi ka na lang dyan makinig, hindi naman tama na yun. Imagine, elected by the people, sasabihin mo ng ganyan, hindi yun ang trabaho niya, hindi yun ang sinampahan niyang trabaho na tumabi siya at makinig na lang. Hindi yun ang trabaho niya, gontan ko paborito RJ. Ang trabaho niya, para manindigan sa taong bayan. Sana ungganat, ang tama ungganat, untanak. Iraramay, unsaksak. Iramay atan, so balikas, dalat, konsehal, I salute you, Sir Chito Samson. Okay lang na maging ganun na actuations niyo kung binabastos kayo ni Councilor Dada. Wala naman siyang sinasabing kabastusan. Yun nga yung sinasabi ko kanina na kung may sakasakayin, tabukbukor tolo, mamaong, hindi naman po pwede. At saka babae yun. Pero wala naman siyang ginagawang parang mamaong, di ba? Yes. Siguro yung valid naman kung mayroon man siyang kini-question.
Oo. Kung valid naman yung question, bakit kayo magre-react? Bakit kayo mapipikon? Kano po ganito malabat? Alam mo, kung nandyan si Gabriela Silang, sige kayo. Ay, abuno na siya ng itak. Abuno na ng itak. Si Gabriela Silang. Oo. Yung kilala kong Gabriela Silang, sayang. Bakit? Wala. Oo. Kinulang. Maganda rin sana yun. Talagang Matibay din may yun. paninindigan. Ay, nako. Naman talaga. Okay, reaction ninyo, suggestion nyo. Gusto nyo makibalitaktakan? Okay lang. Tumawag lang po kayo sa ating magbigay reaksyon sa ating landline. Ayun, pakibanggit mga 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Yun. Basta walang below the belt. Walang babasahin namin yan. At siyempre, binabati ko rin ng good morning si Sir Jerry Domingo. Yes, Sir Jerry. How are you, sir? Good morning. At si Madam Merly Macapas, sabi niya, good morning po mga idol, pakibati po mga ka-senior citizen dyan sa Basing Binmali po. At nakikirami po ang aming pamilya sa pamilya ng Reyes, Rebecca Reyes, rest in peace, thanks po mga idol. Yes. Condolence po. Condolence po, nakikirami din po kami. Kay Madam Emma Alipio, good morning mga kapogi kapaborito, Sir Joseph and Sir RJ, likewise po sa inyo Madam. At siyempre, kapag andyan si Madam Emma, pwede bang maiwan si Nanay Bihing, Nanay Kunching, Madam Perla, saka si Kagawad Esperanza? Hindi. Di ba? At siyempre, isama na rin natin si Madam Ja. Yan. Yung mga senior citizen yan. Yung mga nauna, yung 10, hindi pa senior. Baka magalit sa iyo. Ilang tumbling pa? Ilang tumbling, maraming tumbling pa yun. Maraming tumbling pa. Ako, 2 na lang. 2 na lang. Ikaw din. Ako rin. 2 na lang tumbling. 2 na lang tumbling. Yun. Kay Sir Max Soles, good morning. Kay Festi Lara, good morning. Sabi ni Madam Merly, correct mga sinabi niyo, Sir Joseph. Kagawad Ariel is totoong tao siya. Kita niyo yan. Mabula-bula. Diba? Ariel, di ba? Mabula-bula, ang puti-puti. Puti-puti. And siyempre, shout out sa ating, of course, the best, Madam Ana Marie. Yun. Birthday na niya. Malapit na. Malapit 31 na. pa, 30. 31. 30. Ang ganda ng numero niya. 30. Kaya Ate Tess Baranda at Kuya Boy Baranda, good morning. At sa inyong mga staff dyan, sa inyong Japanese restaurant. Makakain nga tayo dyan. May advertise nga, dyan sa may Binmalay. Yes. Malapit dyan sa may hospital. One time. Puntahan natin. Okay, magpapatuloy po ang Lignay Balik. Kaya rin inasarang pakabatan pa imano malano pininsari managantabay. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at Wellcare Diagnostic Center. Deserve mo ng
Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Cassette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:32 at ating talagagik sa oras sila Lignay Balay. Siyempre, Kolop Cantabe ni Sari Magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Jimenez at your service, always! Tansay Magtarian Lingkor, Magtarian ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Wala manayaman so sa may ni balikas o kurang ya gagaon tunatan ng Senador Raffy Tulfo. Ya sinusulong po niya yung pagbabawal, ipagbawal ang paniningil sa mga magulang para puntuhan ang ilang proyekto sa mga pampublikong paaralan. Anya, pundo dapat ng Department of Education ang gamitin sa pagpapaganda at pagbili ng mga gamit para sa mga paaralan. Electric fan. Oh. Mabubot. Ngayon, sa kwento ng Senador Raffy Tulfo, gigil ako. Raffy. Oh, Raffy. Butit narinig ko na rin kasi ang namamayagpag ngayon yung kanyang kapatid sa mga issue. Ang pangalan nun si Erwin. Gigil ako. Gigil talaga siya. Sa Parents Teachers Association na ito. Yun sana ang sasabihin ko kasi aprobado ng Parent Teachers PTA. Wait lang, tapusin natin. We have to amend the law na dapat no collection at sana isama roon pati yung mga parents. Yun. Hindi dapat pwedeng kolektahan. So si Katutan,
walad kanunutan to ng Senador Rafi Tulfo. Ya again ng Senador Erwin Tulfo. Ya kapigan lambunga si Senador Erwin Tulfo sinupla na saray homeowners na may mayamyaman niya subdivision di manad Makati. Kinoy. Ta aliw ibabaga to kanyang sinupla da kinontra da. Natan nyamot. So reaksyon na saray mamaestra. Adsatan so nibalikas to ng Senador Rafi Tulfo. Ito, Senador, pakinggan po ninyo. Kung bibigyan ng Senado ng sapat na pundo ang public schools, hindi na kakailanganin ang PTA project. Kahit ang Brigada Eskwela. Back to you, Idol Rafi Tulfo. Anong so, say mo dyan? Yun nga saka yung anong kasi yan, may walay abubon mo. Nasare ateng kasi natatalakay nga yan. Itong reaksyon ni Mr. Benjo Basas, TDC Chairperson. Kinikilala ng DepEd ang pakikipag-ugnayan sa pribadong sektor. Kaya may PTA, may community linkages, at may brigada eskwela at na tumutulong sa mga paaralan. Ito ay dahil kulang na kulang, kapos na kapos at talagang hindi sapat ang pundong inilalaan ng pamahalaan. At bilang senador at bahagi ng Kongreso, malaki ang maitutulong mo, Idol, Senador Rafi Tulfo, sa usaping ito. So, binalik sa kanya. Binalik sa kanya. Kumilos kayo. Di ba? Bigyan nyo yung pangangailangan. Correct. Bigyan nyo. Paaralan. Kasi, hindi rin pwede na may kulang doon sa paaralan, nandun yung mga bata. Paano kung ikadidisgrasya nila? Paano kung masisira yung mga paaralan? Wala na silang pupuntang papasukan. Ano ang mako-compromise? Edukasyon ng mga bata. Tulad nung diba? Yung mga contribution na sinasabi niya. Sabi ng Apo ko Lolo, contribute daw tayo para sa electric, masalimuot. Inya kang kontampol. Ito, Senator Rafi, kasi hindi ko alam kung nasubukan mong maging PTA. Ito, Senator Rafi. Yung PTA is an association sa kaya nga parents, teachers. So, ibig sabihin, kinakailangan may magandang collaboration yung school at saka mga parents kasi diyan nag-aaral yung kanilang mga anak. Yes, tama ka. Kaya nga, concern yung mga parents, diba? Yung mga magulang, ang gano sa nago iranwatan at loob na eskwilaan, nabantayan dalabat may anak dagontan. Siyempre concern sila. Antak ya komportable may apok ng kulat apo natan sa asikasong ko di mangitarak no wala di ba correct para comfort to may apok panaral to kandi kanya walay PTA kaya walay PTA tutungtungan kasi para magkaroon sila ng magandang cooperation, collaboration at pag-usapan kung anong maganda para sa school, hindi lang nakasintro sa pagpapagawa ng project. May mga ibang concerns pa, issues na ina-address ng PTA. Hindi lang yung kung ano ang physical appearance ng school. Nandyan din yung para sa pag-aaral, edukasyon ng mga bata. Concern din sila dyan. At yung sinasabi na tinutususan ng pangangailangan, may abuloy ang mga parents. Hindi pirsahan yan. Hindi ka ba nakipag-usap sa mga Parents Teachers Association, Senador Rafi Tulfo, sir? Siguro ang yung gigil na gigil ka na kaagad? Kasi gigil. Dahil parang ba't nyo pa kinukuha yung katiting na kasi hindi naman lahat ng nagpapaaral diyan mahirap ang buhay. Siyempre sa mga may kaya naman, sila naman yung hindi naman mandatory. Yan ay voluntary. Yes. For your information, Senador Rafi. Magagalit sa yung classmate ko na kaka-elect lang as Vice President ng PTA Federated Officer diyan sa Lingayen. Si classmate ko, Eric Quizon. Congratulations. Voluntary po yan. Walang sapilitan.
ang majority decision ng mga magulang is ganyan ang gagawin sa school, may magagawa ka ba? Di ba? Kapaborito RJ. Oh, yun, Senador Rapi Tulfo, sir. Baka wala lang mapag-usapan. Para lang mapag-usapan. Kasi matagal na yan naman isyong ganyan. Ang asikasuhin ninyo, yung kung paano matutulungan yung pangangailangan ng eskwelahan. Alam mo nga, kunti-kunti lang na contribution na pag-uusapan kasihan between sa mga teachers at ng mga magulang. Ito na lang isipin mo, Senador Rapi Tulfo. Kapag panahon ng sakuna, anong unang naapektuhan? Mga public schools. Bakit? Nababaha po sila. Wala ba kayong planong ayusin yung mga schools na yan para hindi na sila mabaha? Yung kanilang mga classrooms, yung iba dyan, dilapidated. At kung titignan mo, lumang-luma na kapaborito, RJ. Paano niya lahat hapon? Lahat na paano niya hapon kang kutawala ni Rama? May singabala yang hindi dingding. Yan yung panahon ng Marcos. Diba? Ni Apo yan yung mga Perde. panahon ng gera. Marami yun. Yung dinadaanan ng matang. Marami pang ganun na mga meron eskwelahan. Oo. Bakit hindi nyo pagtuunan ng pansin yun? Secondly, pag panahon ng tag-init, sinong mga unang kawawa? Hindi lang sa teacher, mga bata. Bakit? Ang init! Kaya may contribution nga doon sa nasabi ko. Bakit hindi nyo gayahin? Itaas yung standard naman ng mga public schools na maging at par sa mga private schools. Tignan nyo yung mga private schools, the air condition lahat yung mga rooms po nila. At ang gaganda, kumpleto sa pasilidad. Bakit hindi hindi nyo pagtuunan ng pansin yun? Tignan nyo kung ano yung magagawa nyo. Total, ang laki-laki ng pera ng ating bansa. Bakit ang gawin, kung anong gawin na lang niyo, Senador Rapi Tulfo? Maglaan ka ng pundo, na i-require mo lahat ng mga eskwelahan, public schools, lagyan ng aircon. Pag nangyari yun, diba? Presidente na siya. Buboto ko rin siya. Siyempre, teachers yan. Pa. Magulang ng mga estudyante, botante ng mga... Of course. Kaya bago yan mo... Yan pa lang, yan. Siyempre, nadayo dakad satan. Yes. Kaya siguro, suggestion, Senador Rapi Tulfo, bago mo tuligsahin ang PTA, tignan mo muna. Baka may pangangailangan yung mga eskwelahan. Tignan mo muna. Sinasabi nyo, laging malaki ang pundo ng DepEd. Pero sapat ba? Yun ang tanong Kapaborito RJ, sapat ba? Para compensate lahat yung mga pangangailangan na yan? Yun ang mga tanong sa ating mga magagaling na senador, mga mambabatas. Di ba? Sabi nga, naalala ko na naman tuloy si Mayor Magalong. Anong sabi ni Mayor Magalong? Ang sabi ni Mayor Magalong, sabi niya dito, magano ata. Wala may binanggit to na Mayor Magalong kapaborito RJ. Kasi, di ba, may hamon ang House of Representatives na iniimbitahan si Mayor Benjamin Magalong na dumalo sa House hearing upang patunayan yung kanyang mga aligasyon na may mga umani kickback ng ilang kongresista mula sa pork barrel projects. Pero tinanggap ni Mayor Magalong yung hamon. Abay, biglang nanahimik ang Kongres. Kala nyo, hindi niya paninindigan. Akala nyo, matatakot nyo siya. So, tinanggap? Tinanggap niya. Pero, biglang kambyo? Biglang nanahimik ang Kongreso. Kasi pagka di niya yan tinanggap, sasabihin, yan, nimbintang ka na, di mo pa dito ka magsalita. Ganun. Kasi ito, sinasabi ni Mayor Magalong, mga mambabatas gamit ang peking kontraktor, kabilang ang asawa at anak. Anong say nyo dyan? Di ba? Anong say nyo dyan? Kaya bago kayo magpuna, kundalaman lang tika paborito RJ, bago kayo magpuna ng dumi ng inyong kapwa, humarap ka muna sa salamin. Tignan mo maigi
paano walay mukat mo man? Yeah, lante, correct. Bagam ni martak tay ilang mo, kamo tama na pati sika. Lante ma. So linisin mo muna Una, ang iyong sarili bago ka pumuna. manamus ka ni umandim po ka. Banget ka kamot ang bagot kamot mo na. Diya? Diya. Mansit ka ko tama na mas mansit ka ni. Lante. Ito may reaction no. Sabi niya dito, mga idol, huwag kontraktor ang banatan ninyo. Ang banatan ninyo ay ang ahisya ng gobyerno na kumukuha ng kickback. Walang magagawa ang mga kontraktor kundi tumubo lang in fairness kanto. Tiba bagato ya kontraktor siya bagato sa bagay. Well, in hindi fairness, naman namin binabanatan na yung kontraktor. Ay in baka fairness, narinig nila yung pagbasa kanina ng ating mga kasama. Pero baka reaksyon ito kanina. Ito ang masasabi natin diyan. Bakit inuuna muna yung mga kontraktor? Kasi gusto nila magsalita yung mga kontraktor para sabihin nila kung sino yung mga nakaporsyento sa kanila. Pero kung tutusin, in fairness, tama naman itong sinasabi niya na okay to kaibigan. Tama naman. Kasi yung contractor naman, siyempre, kinontrata niya, tutubo siya. Pero ganun na lang na magiging kung minsan sa to say substandard o kaya hindi matibay dahil nga sa nakaltas na. Pero totoo naman yung sinasabi mo, pigain mo yung contractor, magsasalita para magsalita. Ganun yun. Ganun yun. Tama naman. Para kasi si ganito, kinuha niya yung ganito eh. Ito lang yung binigay sa akin. Tama naman. Government price, kinontrato ko yan ng 10 piso. Pero ang usapan dyan, ang talagang para sa proyekto lang is 5 piso. Kasi yung 5 piso, para sa mga Korean. Yes. Di ba? So ito na lang, 5 pesos na lang. Siyempre, tutubo ako ng 1 peso, magiging 4 na lang. Parang ganun. Kaya kung gusto mo makuha ang katotohanan, umpisahan mo sa mga kontraktor. Kaya yung naririnig natin ng mga halimbawa, may papatay yung dyan daan. Tapos bababasa mo, ilan ang pondo dyan? 4 milyon. Wag mo nga sana yung 4 milyon, ang mahal naman ang tikitikay 4 milyon kwa mo. Pagawa mong diinang kwa mo siguro. Pero ang isipin natin, 'di ba? Yung tubo. Kasi yung ang Korean. You can never expect yung mga government officials na ipahamag din sarili da. You can never expect that. Pero pag pinagsalita mo piniga mo yung kontraktor, magsasalita yan, dun ka makakakuha ng matibay na ebidensya. Yung maliit nga na tulay, narinig ko lang, 49 million, 44 million. Maliit na tulay yun, Nabanggit nga yan, sabi ko. Ba't 44 million? Dinadaanan ko to palagi, yung bridge na to, 4 million? Yun lang ginawa yung pinaliwanag aping. Yung pag na-aping lang. Ano na yung isa, di ba? Yes. Tapos, pero pagka ikaw nakakaintindi dahil sa Korean, alam mo yung Korean of course. Meron na Korean. Yes. Dapat meron na Korean. Dahil sa Korean, hindi ho yung pera na nailan doon ay gagamitin lahat doon. Bakit kaya? Yun ang dapat imbestigahan. Kasi when you speak about Korean, ang gender niyan is babae. Pala. Bakit kaya ganun? Api-api yung mga babae. Kasi pag uwi ni Mr., meron ba Korean? So sila. So, diba? ano yun? Pero tama naman si Kapaborito Joseph, pigayin natin para lumabas ang katas. Yes. Kung sino yung kumakatas. Yun. Diba? Ano ba yan? Kasi, pagka government talaga funded na mga proyekto, wag yung ilalon na yung narinig yung amount, yun. Talagang baka more than half nun, napunta na sa mga Korean. Kay Madam M. Alipio, sabi niya, Sir, congrats pala sa proud parents of Madam Ruth Ballesteros. Nag-graduate daw siya kasi nag-graduate kasi si Ruth ng magna cum laude sa Bachelor of Secondary Education, major in English sa Pangasinan State University. Wow. Ay, graduation nila ngayon May graduation ngayon dyan sa Mestadia. Nakita ko, ba't ang daming sasakyan dito? Ay, graduation daw ng PSU Lingayen. So, plus may congratulations. Yes. Proud parents ni sina Madam Perla at former kagawad Rio Ballesteros. Yun. Congrats kanto. Barangay Basing. Binmali. Ayun si rin, si kaibigan ko, si Joker Martin ng Binmali din.
Congrats sa iyo, Pards, at nakapasa sa PMA yung anak niya. Oy! Magsusundalo. Oy, Pag nandyan na magsusundalo yan, siya. syempre, 'di ba, may allowance na yan. Magsisweldo na siya. So Joker, naman na, Joker. Yan. Swerte Kay Madam, sabi pa ni Madam Emma, happy birthday po kay Consi Ariel de la Concha. Oy! Happy birthday, Consi. Birthday para ni Consi Al. August din pala siya. Si Consi. At kay batiin ko na rin si Dos. Miss ka na ni Engineer Dion. Yung magaling na na magluto diyan sa opisina noon. At ni siyempre, Engineer Dion. At siyempre, binabati ko na rin lahat ng mga kapogi natin diyan sa Barber Salon for Men and Women. Pupogi ka daw diyan. Ay, of course. Paglabas mo, poging-pogi ka. Yes, definitely. Kung pumasok ka diyan para ka mukhang sanggano, paglabas mo, mukha ka ng santo. Yung matamlay ka pero paglabas mo parang maskulado ka. Yes. Saan naman yun? Wala na yun. Wala na yun. Akala ko nandyan pa. Maskulado. Basta importante sa ating mga kabarberts dyan, good morning. Siyan, meron pa yan. Yes. Pupugi ka pa dyan. Yes, lalong-lalo na kay Ninong Bert Jimenez. Good morning. Oy, si Uncle. No. Siyempre, Jimenez di Uncle. Oo nga, kanayan mo. Siyempre. At sa mga taga-barangay Jimenez, dyan sa Mapandan, good morning. At sa poging-pogi, na talagang, anong tawag mo dito? Ang bango. Ang bangong tignan talaga. Yung, anong tawag mo? Ang balbalingit. Yung parang, yung malinis na may tawag. Wala tawag sa man. Malimlinggas. Nung laki. Paeng-paeng. Hindi, nung laki. Nung laki balat. May talagang may nanangneng mo. Wala may Pangasinan tutan si kanilang mayor. Mayor Carl. Nanangneng mo agmuni anak singgaran talagang balbalingit. Kasi may talagang diad aura to talagang, di ba? Panangawas laba kapaborito RJ. Kagalang-galang talaga. Panangawas laba nanangneng mula noon tuwing katuto. Saka yung down to earth din siya. Yes. Very approachable. Good morning sa mga taga-barangay Jimenez, Mapandan. Then siyempre kay Don Felix, Sir Felix pala. Kay Sir Jerome. Tani yung tatawag lang. Bakit? Baka may siya yung tumawag. Happy birthday, siya yun. Bumabate. Yes. Happy birthday ko no August 17 at si Municipal Treasurer Madam Jemeline Garbo. Oy, sigurado magarboy. Saan yan? Handaan nito. Bugal yun, siguro. Siguro. May you have many more birthdays to come. Good health and God bless. Kwanto. Basa yung text ko please. Kwanto. Binasa mi lang. Pwede na. May ka na. May anong tawag mo dito? Invitation ka na. May invitation may passes na. Yes. Jerome, you are cordially invited by Madam Garbo. Kaya by you. Oh, yes. Siya mismo nag-invite. Sarili niya. Good morning sa mga nakikinig dyan sa Baritaw, Manawag, Pangasinan. Good morning. Oy, good morning. Lalong-lalo na kay Mayor Ming. Si Mayor talagang apon tayo la so Mayor Yutan. Oo. Talaga nala, banda, okay. Okay, no internet Apay tawan internet. Baka may dumaan. May dumaang bagyo? Agure nga rod tako. 'Di ba pag nag-istoryahan kay tapos biglang 'di ba may anggapoy man salita, 'di ba? Ay wali dimbalan. Oo, walay ken namparaan. So ganun din 'yan sa internet. Sa mga nakikinig pala diyan sa may Bungalon, Labrador. Good morning. Akala ng mga tao, period na yung pagpirma ni BBM na di tuloy ang eleksyon. Hindi pa. Baka may intervention pa yung dyan, di ba? Yes. Yung korte. Meron pa yan, meron. Ito, pag-usapan din natin ito kapaborito, Jay. Gumugulong na po sa Senado ang panukalang ibababa sa 10 taong gulang ang edad ng criminal responsibility. Nako. Nagkabalitaktakan yan. Sa privilege speech ni Senador Robin Padilla. Robin Padilla. Daming kwan yan. Daming nag-react. Kasi sabi ni Senador Padilla, ang mga minor de edad na nakagawa ng heinous crime ay hindi na dapat ituring na mga bata. Karumal-dumal na krimen. Kahit bata pa lamang ay dapat alam na ng mga ito ang kanilang pananagutan.
at inisa-isa niya yung mga naganap na krimen kamakailan kung saan involved mga minor de edad na nang rape at nang hold up. Yes. Binanggit din ni Padilla na malaki rin ang impluwensya ng internet sa isip at ugali ng mga bata. Sa interpolation ballot, kay kwanto na Senador Rafi Tulfo, yung mga pwedeng sumagot. Yun. At pwedeng sumang-ayon at pwedeng kumontra. Yes. Binanggit naman ni Senador Rafi na sa mga karatig na bansa ng Pilipinas, ang edad ng criminal responsibility ay mas mababa kaysa sa 15 years old na siyang kasalukuyang sinusunod sa Pilipinas. Sinabi ni Tulfo na sa Australia at sa United Kingdom, ang criminal liability ay 10 taong gulang, samantalang sa Brunei at maging sa India, 7 years old. So sangayon siya. siya. Yes. Okay. Kasi may mga siya in support. Doon sa panukala or proposal na yan. So meron na siyang mga inihalimbawang bansa na nagpapatupad na. Tama. Ayon naman kay Senador Ronald Bato de la Rosa, si Chief PNP, may mga pagkakataon na hindi na mga bata ang ginagamit ng mga sindikato, kundi sila na mismo ang bumubuo ng sindikato. Yung ganggang ng mga bata, meron akong alam na ganun, lalo na yung mga rugby boys. So. Yun. Dagdag ni De La Rosa na palagi ring nakahanda ang birth certificate ng mga bata tuwing sila ay huhulihin. Kaya nga yung mga sindikato, kaya nabanggit niya yan, dahil alam niya, naging pulis siya, yung mga sindikato, dahil covered nga ng isang law na hindi pa sila pwedeng ikulong, sila yung ginagamit. Yes. Yung minor de edad. Oo. Kaya actually nakakaalarma nga, gaya ng sabi natin nung kahapon at nung isang araw pa, nakakaalarma na po, pababa ang edad ng mga batang nai-involve sa mga krimen. So, suportado din ni Senator Bato. Yung proposal, yung measures. Ni Senador Padilla. So, walang kumontra. Walang kumontra. Saka ngayon, di ba, ano na tayo, advance? Yung bata ngayon, 4 years old, alam na niya lahat, magkibit-kibit doon sa mga di ba? So, nagiging yung parang yung edad lang ang bata pero yung pag-iisip parang isip na sila. Yun na yun ngayon. Siguro ang maganda imulat natin yung mga bata sa magandang asal. Yes. Sabi ko nga nung isang araw Kapabrito Jay, be responsible yung bakit yung parental hindi natin, yung parent bakit hindi natin gawin i-adapt yung sistema ng Japan? Sa Japan, gaya ng nasabi natin, from grades 1, values. From kinder to grade 3, values, moral values ang pinag-aaralan po nila. Tinuturuan sila kung paano maglinis, manpanis, manpusak, manluto, di gana-gana. Basta wad man lang namin. Kasi libit-libit dalata na di takanda. Ganon yun. Yes, kasi noon may apasalan na Sara may ugaw, sikat, jat ibalag daon mamulaso, napasalanda. Yes, sa di parantiman, sa di paran nasari mamataken, nusay sa kaya amay puno. Anto may punot Pangasinan? May kiw. Nusay sa kaya kiw, sa sunod na kiw, malangwer ni, putek mula. Tapyan mo, dyan ibalag ibangat mo. Dyan itakken to. Matek. Correct So, ka dyan. Kasi alamak na. Alagay to. Lapud alamak. Malangwer ni. Yes. No, putakan mo may matakan la, naputer la. Naputer la, agla nayari. Agtulad na at may kwandan, gimanit la. Yun. Tinakanan to la. Ganyan si Rin. Habang bata pa, turuan na natin sila ng magandang asal. Singa bonsai. Oo. Di ba? Kumbaga, ibang mood kurong to, ibang mood kinto. I-trim natin sila, kumbaga. Parang puno, tinitrim yan. Sana nga yung ganun ng sistema natin. Kasi tignan nyo sa Japan. Pero alam mo naman yan kung saan babagsak yan. Saan? Edukasyon. Yes, of course. Diba? Edukasyon. Kaya kailangan natin talaga. Kaya nga dapat pag-aralan sana ng ating mga mambabatas yung ganung sistema. Yaman din lamang na alerto sila sa nangyayari sa kapaligiran at mga nai-involve na sa krimen mga bata. Mostly mga bata yung nai-involve.
at their younger age, dapat ganun na rin ang pagthinking ng ating mga politicians, ng ating mga leaders, na bakit hindi tayo mag-isip ng ganoong proseso tulad ng ginagawa ng Japan para sa kanilang paglaki. We will have a better citizen. At para magkaroon ng kabuluhan, yung sinasabi ni Dr. Jose Rizal na kabataan? Ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Hindi problema ng bayan. Yes. Pero Diba? alam mo yan, tama ka. Yes. Agree ako dyan. Hindi diba? ko nadadagdagan dahil baka maluwot ulit tayo. Hanggang pala yung Robot may time oras na. at ating tanagagik. Ang tabayanan, susunod kagad ang number 1 yung kapaborito, Joy Baby. Akaulo, bakantabi na lang mula lignay, bali sa rimagterior ang kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tansay magtarilingkor, magtarin kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Kalup kantabay team at the techno side, ang kapeorom, the only one, Engineer Nixon Dakal. Sipo bukas mga kapaborito, dito lamang sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tansinimbat ng kapaborito.